Welcome back to our channel. Ngayon ang video natin ay isa sa mga nire-request nyo kasi lagi kayo nagre-request ng closet tour, ng mga ganun. Eh sa totoo lang, hanggang ngayon, ginagawa pa rin ang aking closet. Kaya ang video natin ay building my closet. Ay, hindi pala siya building. Renovating! Ha? Hindi rin ah, shit, di ko na alam. Ano magagawin ko? Fixing my closet. 2 years na ata ginagawa yung closet ko, di ba? Going strong pa rin siya. Kasi di ba nagkaroon ng pandemic. So, naging very limited dito sa bahay yung mga workers, yung mga construction people. So, napatagal yung closet ko. So, 2 years in the making. Hanggang ngayon, in the making pa rin siya. Kasi ang ginawa ko is parang loft type. So, up and down. So, ngayon wala akong ginagawa. Kaya ako na ang kikilos dun sa closet. Pipinturahan natin. At aayusin natin. And ipapakita ko sa inyo yung mga designs. Ako na ngayon ang magiging your construction worker. I will fix your house. Hindi ko lang naman ako nagsuot nito, pero nakikita ko kasi yung mga gumagawa dati. Parang nakaganito sila. So yeah, let's go. So, okay guys, so nandito tayo ngayon sa construction site natin. Wow, pilapin ko, no? So, meron tayong secret dito. So, ganito siya, parang hallway siya. Okay, so the first secret is a bedroom. Pero saka ako na siya ipapakita kapag naayos ko na. Okay, and aside from that, hindi yan ang main purpose ng ating video. Papakita ko sa inyo ang aking closet. So, if you look to the left, wow, tour. Meron tayong newspaper room kasi ginagawa pa siya. So, ayan. Sa pang-room to. Tapos, dito naman ang aking closet. Wala naman siyang laman. Kung maka-excite ako, tara. Okay guys, so pasok tayo. Wala pa ako iso-surprise sa inyo kasi hindi pa rin siya tapos. So, ito, mga cabinets ko. So, meron tayo dito, cabinet. Tapos, dito naman, kasi hinati ko siya. Dito yung mga long dress ko sa kabila. Tapos, dito naman yung shirt and pants. So, yan. Gagawin yan. Di pa kasi tapos. Alam mo, 2 years na to. Diba? Going strong pa rin. Ganito pa rin itsura niya. Yung closet ko dun sa room ko is temporary. Ito talaga yung walk-in closet ko. Pero hindi nga matapos-tapos. Kaya tayo na magtatapos ngayon. Tawagin na natin ang una nating assistant tumulong dito maggawa ng closet. Wow! Di ba sabi ko sa'yo, girl, pag dumarating ka dito, magsa-safety gear ka agad. Wala namang construction dito. Yan! Mukha kang Ninja Turtle. Ang ganda. Tsaka siya sa ulo ko. Wala namang construction. Sabi lang naman nandito. Renovation kasi. Ano pa gagawin na? Oo nga pala. Masyado ko nag-i-feel. Medyo na-feel mo siya. Mag-shades ka. May shades na ako. Ganun Hindi ba? ka kailangan mo. Ayoko. O, di ba ayun? And our assistant, yung aking parang fallback din lang. Hindi naman siya yung main. Kasi ito yung aking main. The fallback, the back in the fall. In the hash! Alawi. Naku, Papa! Oh my gosh, you have been evicted. Ay, sorry. Ano ba? Kaya alam niyo kung bakit ko siya ginawang fallback. Hindi prepared. Hindi siya lagi Oh my prepared. Buti pa God. kung baby girl ko. Oh, May dala pang helmet. Di ba? May dala pa akong gloves. Wow! I'm ready! Pero papakita ko sa inyo kung ano yung maging itsura niya ngayon, tapos yung itsura niya later. Tapos ito kasi papabago ko pa, yung windows. Kasi gusto ko buo. Mahilig ako sa bintana. Kung makita niyo yung isang side ng bahay namin. Puro bintana. So ito, gagawin namin siyang buong bintana na kasi ayoko na may parang border. Okay guys, so ito naman yung staircase pababa. Kasi ano siya, parang loft type na closet. So dito naman yung mga bags, tapos yung mga shoes. Tapos yung makeup area ko, dito ko siya ilalagay. So kung makita nyo, 2 years. Strong pa rin siya, di ba? Ayan. Hold talaga kami ng construction dahil nga dun sa COVID, tapos sa pandemic. Tapos ayaw din namin masyado magpapasok ng mga tao kasi di ba nakakatakot. So, ayan. So, tayo ngayon ang kikilos. Pero ipapakita ko sa inyo yung design ng ating closet. So, ito siya. So, design siya ng UID. Yan si Miss Ching. So, ito, siya nag-design and susundan namin yung design niya. Well, susundin natin kung kaya. Tsaka mahilig kasi talaga ako sa white and gold. So, make sure ko talaga, sabi ko, gusto ko talaga white and gold lang yung closet ko. Wala nang ibang color. Kasi ever since kahit sa anong gamit, white, gold, depende kapag mga ibang gamit. Pero yung bahay, mahilig talaga ako sa white, gold, tapos marble. Ayan. So, ito, connecting siya papunta sa aking CR. So, dito siya pa gayon. Tapos, ito yung magiging makeup area. So, ito yung picture niya. Kung ano ang target natin ma-achieve. So, sana ma-achieve natin siya na ganun-ganon kasi, di ba, ang ganda talaga ng UID designs.
So, yan. And then, mga cabinets, yung mga bags ko dito. Tapos, sa taas naman yung mga clothes natin. So, yun. Okay, ngayon guys, ang gagawin natin ay magpipintura tayo sa aking dingding. So, white lang kasi white and gold. Ano naman gagawin? Ano? Kasi Picasso? Thank you. Siya nagsabi yan ha. Picasso here. Ano gagawin mo dyan? Sige nga, pinturahan mo bro ah. Pauso ka dyan ah. Bro, ang kapal! Bukas pa tayo matatapos. Ganitong gawin niyo. Huwag niyo ha-hire yung brother ko. So, yan. Ganyan. Tapos, this is how you do it. Oh, ganito pala. Dapat hanggang sa taas. Sandali lang mo. Ikaw ba ang ano? Manager? Hindi mo palabot? Abot ko. Tulungan na kita. Bago na. Bro, pinapapangit mo yung akin. Hanap ka ng side mo. Ala, Maganda, oh. baboy. Guys, huwag niyo ako ha-hire kasi bababuyin ko lang yung ano niyo. Baka magka-love kasi ako. Kailangan na ngayon. Heart. Love. Tsaka guys, kapag hinire nyo ako, mabilis talaga. One day, mapipaint ko na yung buong bahay nyo. Oh, kita nyo yun, ano, may ganun, oh. Hindi sa pag-aano pero mukhang pang-painting pala ako. Okay, so huwag kayong mag-alala kasi kahit pangit yung ginawa ko, first coating kasi. Parang na akong Dalmatian. Yan ang hard work niyo. Brother! Sabihin ni ma'am, nagluta ako. Oh, sana. Tingnan mo naman yung kanya. Binabago niya. Pag nakita mo yung cross it katake siya yun. Palit tayo. Ayoko nga. Hurry up! I wanna have lunch. Feeling amo. Amo ka ba? Nakakaano pala yung pag-paint. Nakakatanggal ng stress. Kahit na-stress ako sa brother ko, medyo naririnig. Ganyan talaga pag supervisor. Kailangan kita i-stress para bilisan mo at ayusin mo yung trabaho mo. So guys, huwag niyo muna i-judge kasi first coating lang to. Beginner's luck. Okay guys, so pangalawa naman natin gagawin ay magmamasilya. So, do not try this at home. Pangit! So, kung may mga edges ka ng mga imamasilya, gawin natin siya. But guys, do not try this at home. Yung gagayahin, nabubuang lang talaga. Gusto ko lang talagang gawin dito sa closet. Para saan yan? Ito kasi kapag may mga butas, ayan, mamasilya natin siya. Alam mo. Nag-aral ako. Charit. Dami mong puti, sa braso. Meron talaga pag working hard working eh. Hard working, hindi naman tama ginagawa mo. Kahit na, at least nag-hard working. Kasi no. At least may ginawa. Kaya guys, huwag niyo akong gagayahin talaga. Hindi naman tama ating ginagawa ko, pero may ginawa lang ako. Tsaka ano naman to, parang base coat. So, madali nilang papatungan lang nila. Wala talaga akong, hindi din ito talent ko. Wala, I quit na sa pagmamasil noon. Try mo. Very good daw. Ang pangit naman ang ginawa mo, bro. Ang gumawa yun, parang mukha mo. Bago ka ba dito? Ako rin. Bago akong supervisor. Si Santi ka na daw. Sabi ko. Hanap na lang tayo ng next na gagawin kasi wala din akong talent sa ganito. Sad. Ito ba may talent? Wala. Super. Sa lahat ng mga ginagawa ko, wala. Lahat mali. Baka ito na ang aking talent. Bobo naman gumawa dito sa closet. Alam mo nang magaling. Well, daan na lang natin sa outfit. Philippines! Yung amo So mo. guys, papakita natin yung mga drawing ng mga nag-work dito. Sila nag-drawing yan. Kasi nagdadaanan sila. Wala, talo ka na. Okay guys, so nakita niyo naman yung design, white and gold. Kasi mahilig talaga ako sa white and gold. So lahat talaga ng, pati yung hagdan, white and gold. Tapos yan, dyan isasabit. Alam niyo na yung favorite ko, kahit sa barin, yung mga chandelier. So dyan natin siya isasabit.
So, ang UID, sila yung nag-renovate dun sa aking bahay sa Bahrain. Tapos yung UID, nag-move na din sila dito sa Pilipinas. So, meron na din silang branch. Kasi si Miss Ching is Filipina. Kaya, I'm so excited kasi yung bahay na isa ang pinapagawa ko, si Miss Ching ang tumutok dun. At dito naman ang gumagawa ay si Miss Lorena. So, ayan. And I'm so excited kasi dun sa isang bahay, puro glass din yun, tsaka yan. Pero hindi ako pwede man-trip dun kasi baka, diba, leave it to the professionals. Dito na lang ako pwede man-trip. Okay guys, so ang una natin gagawin, girl, kailangan kita dito. Medyo ano to, nakakatakot yung aking gagawin. Ikaw? Yes, hawakan mo. Mabilis yan. Then, oh. Ito lang? Huy! Okay. Okay, then. Elin, sa bigat mo daw. Girl, research ko na up. Bakit? Tinuloy mo umangat na pabuti na. Bakit na lang nandyan? Hindi na lang malakas si Mona. Di ba, Mona? Kita mo, kinakabahan na sila sa mga ginagawa ko. Mga buwis-buhay stunts. Umakit na ladder. Safety first. Girl, wala doon. Ang next na gagawin, kasi parang sa dalawa kong ginawa, parang wala akong talent. Baka ito na yung talent ko. Pukpuk. Pag pirokpuk ko to sa ulo, baka magising. So, ang gagawin natin ay i-chisel natin siya. Kasi lalagyan natin siya ng piping for electrical. Nawala na yung talent. Ito kasi. Sorry na, Matibay mali kasi ko ba? siya, parang simento. Wow. Medyo ano lang siya, delikado. But with the precaution in the caution, you're good to go. Konti na lang, Mario. Konti na lang yan, oh. Ano? Para matapos. Dami Dami pa. mo nang nagawa, oh. Sorry. Ito mga basher. Ayoko na Wala! mag-distraction. Ay, talaga. Ito mga basher natin. I'm here for support. Go! Go! Kaya mo Wow, na. lakas mo! Ah, Ano ba? Stress yun. Stress Ay, yun lang. sabi mo, i-cheer ka Kaya na. mga cheer ka lang namin. Feeling ko mapaproud sa akin si Mama. Ma, ako na kaya mag-construct dun sa isang bahay. Mga 3 taon bago matapos yung kwarto. Ba't mga 3 taon? Kwarto? Yung wall parang baka 3 taon yung isang gantong wall. Ay, basher talaga! Tingnan mo. Wala pa nga 5 minutes, tinan mo yung nagawa ko. Pa! Guys, do not try this at home. Kailangan naka-supervise and naka-supervise ako. Supervisor ako. Uy, wala, hindi yan. Shit, ang hirap. Ikaw nga kaya try mo. Grabe itong video siguro. Feeling ko may part 2 sobrang tagal mo. La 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 la! Ano yan? Ang yabang-yabang niya, mas malalang yung gawa. Nag-workout pa yan, nagbubuhat pa yan. Ano? Tingnan natin, oh. Ayaw pa lang 2 minutes pa lang yan. Ano? Ano yun? Ikaw yung gumawa halos lahat yan. Dito ako nag-start na. Buti ako gumawa ng halos. Lahat na dinig mo Hindi. yun, ha? Eh, syempre, Wala ka. after Tumalis isang yan. oras ka, ganyan Si ka. Santi ka na, bro. Lunch break! Lunch break! So guys, dapat na yung nagawa. Pero hirap na hirap ako. Doon ko nalaman na sobrang sipag yung mga construction worker, yung mga nagre-renovate. Kasi ang hirap ng trabaho nila. Mainit, tsaka pagod talaga, lakas ang kailangan. So, good job guys. So, ito, ang ni-request ko sa mga cabinets is duko finish. Kasi maganda yung pagduko, di ba? Para siyang shiny. Tapos, itong mga edges, yung parang kahoy na nakikita nyo, gagawin namin yan parang gold na aluminum katulad nitong nasa picture. So, sana maging ganun siya. So, lahat to parang gold plate. Yan, lahat yung mga nakikita nyo, mga edges. So, lahat yung magiging parang gold plate. Tapos, white yung loob. And then, puro mga lights. Mahilig kasi ako sa bright lang. Kaya gusto ko may bintana, may chandelier. And, ano pa masasabi nyo? Hi. Have you ever painted? Yeah. Really? Saan? On paper. Kala ko Bakit? Painting naman yun, ah. Kala ko naman painter ka naman. Kapag yan! Yeah. Ano yung favorite color ko, girl? Alam niyo. White. Ay. Gold. Kaya, Akala ko kasi. itong talaga motive ko for everything. Kahit yung Gold. bahay na pinapagawa is gold. Yan. Kaya cellphone niya laging gold. Nude, gold, yun mga color na gusto ko. Neutral. Ikaw, anong favorite color mo sa White. closet? Hindi, kasi may anong closet ang color yun. Mag-rose gold ka kaya? Ayaw. Ay, ganun. Sorry. Sorry po sa Anong gusto mo color? Okay lang ako sa silver. Ay, oo nga! Silver kasi siya. Ako ever since kahit sa mga accessories ko. Accessories. Gold. Gold talaga siya. Ako silver talaga. Talaga? Gusto ko lang sabihin na wag po kayong umasa magiging pantay ang pagpipintura ko dito. Dahil Magalala. Kasi first coating lang naman to.
So, ipapagpag muna natin ang ganyan. Tapos, Parang pro na pro naman to. Wow. hindi mo Oh my na God! ang gawa ko. Girl, wala akong gawa niya. Wow. First painting ni Mona to. Sa taas ba galing? Kahit saan mo gusto manggaling. Okay. Wow. Talented Ay, pala. ang saya pala. Diba? Nakakatanggal ng stress. Ako guys, pang makita niyo ako, pinupuntaran ko na yung buong bahay namin. True. Guys, gusto ko lang ipakita kung gaano ka-talented si Mona. Tumuklap agad. Ay, gawin ko yan. Huwag yun na siya Hindi ako humapos dyan, ha? Sa kapal ng pininturahan. It's not me. It's the wall. Hoy! Oo, di ba sabi sa'yo eh? Walang galing mo. Nasisi pa ako. Ala, talagang pinush yan. See you Tatapusin niya. later! Nag-enjoy siya. Mamaya na tayo mag-usap, ha? So, itong area naman, lalagyan namin siya na parang railing na colored gold. So, hindi siya magiging exactly the same kung ano yung nasa picture. Itong mga edges, kung nakikita nyo yung mga ganyan, lalagyan namin ng light yan. Tapos ito carpet na beige. Kasi, ang motive ko dito is talaga parang neutral lang. Ito naman parang dadatarin ko yung mga dingding naman ng mga mirrors para mas lumuwang siya. So, mirrors na parang naka-design na may curve. Tapos may mga design. Sabi ko pa sinabi. Tapos dito naman sa ilalim, kasi nga, tinatry namin i-maximize yung area, di ba? Kasi sayang mo, hindi namin gagamitin tong ilalim. Kaya itong ilalim na to, kung nakikita nyo yan, lahat to magiging cabinet ng mga bags. So ito, pang-edging naman to ng mga cabinets namin. So, aluminum gold siya. So, may pagka-shiny, kaya gusto ko siya kasi nakaka-elegant. Oh, elegant. Maganda lang, parang sa mga edge ng cabinet, nakaganyan yan. Tapos ito, yung mga curtains, naka-built-in siya sa ilalim. So, dyan siya ipapasok. Kung nakikita niyo yung butas sa taas. So, dyan ipapasok. Para parang tago yung mga cortina natin. Dito naman yung mga sapatos ko, lahat ng mga shoes. So, nakalagay din yung isang buong cabinet na white and gold dyan. Tapos mga shoes. Kaya siya tinutuklap kasi dito yung makeup area. So, ito yung picture niya nung aking makeup area. So, dyan siya pag ganyan. Lahat to yung parang vanity area. So, dito ako mag-aayos, magme-makeup. Tapos, dun naman yung mga sapatos and everything. Tapos, pag magbibihis, aakyat. Ito yung ating CR. Yan. So, connecting siya. Kaya maganda. So, papakita ko yung mga designs and i-update ko kayo. Pag as soon as matapos siya, itutour ko na kayo, promise. Yan. Okay guys, so dahil break time ko ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga ginagamit ko ngayon, ang Brilliant Skin Vitamin E Moisturizing and Firming Cream. So gawa siya ng Brilliant Skin. Tapos isa siya sa mga ginagamit ko ngayon sa face ko, tsaka sa body, kung saan ko kailangan. Kasi maganda siya pang moisturize ng skin, tsaka nakaka-lighten siya ng skin. Kung may mga marks kayo, mga scars, o kaya may mga parang yung napasok ka. Kasi lagi ako nagluluto, so lagi ako napapasok. Kaya ito yung pinapahid ko. Kung meron ako sa arms, ipinapahid ko siya. So, ganito yung itsura niya. Nilagay mo siya, hindi siya malagkit. Kaya gustong-gusto ko siya. Meron kasi siyang snail white. So, yun yung nakakapag-lighten ng skin, nakakatulong sa scars, sa stretch mark. So, nilalagay ko din siya ngayon kasi meron akong konting stretch marks sa thighs. Wow, chicken. Diba? Wala naman perfect. Lahat naman tayo nagkakaroon ng mga stretch marks. Diyan. It's tiger marks and it's cute. Minsan nilalagyan ko siya. Wala lang. Feel ko lang. Meron siyang snail secretion filtrate. And then, meron din siyang lavender and sunflower oils. Pwede mo siyang gamitin sa face mo, tsaka sa body mo. Tapos, mabango siya. Vitamin E siya. So, alam niyo, meron kasi ako dating ginagamit na parang capsule. At least, hindi ko na siya kailangan gamit. Mas madali na to. Kasi, marami pa siyang benefits. Marami siyang ingredients na magaganda. Pwede niyo siyang orderin sa Brilliant Skin Essentials. So, ilalagay ko lahat yun dun sa description box. So, pag pinahid mo siya, very parang moisturizing. Minsan din ginagamit ko siya as a base sa face ko kasi gusto ko very light lang yung mukha ko. So, minsan ito lang ginagamit ko, vitamin E, tapos naglalagay ako sunscreen, and then powder lang, tapos cheek tint, and I'm done, and I'm ready to work. Kasi ayoko nung yung mga kapal na ayoko nung ganun. Gusto ko as much as possible, natural and thin. Ilalagay ko siya sa description box kung paano nyo siya ma-order. And pwede nyo puntahan ang Brilliant Skin Essentials on Instagram and on Facebook. Okay, our ulam for today is meron tayong steak, Meron tayong rice, of course.
Tsaka dito naman, nilagang baka. Break time muna mga construction worker, hindi ko na kaya. Lunch break na lang. Okay guys, so break time namin ngayon mga teammates. Yeah! Supervisor? No. You're the worst. Oh, Rinomote mo sarili mo. sasabihin ko yung sa may-ari ah. Hindi maganda trabaho mo. May pintura Bakit pa pa yung naman yung kamay may-ari ko. nun? Ito si boss. Ayun pala yung Boss. Ah, Bakit? pagod kami. Hirap pala ng trabaho ng mga construction. Para worker. malaman ninyo, no, akala ninyo, ganun-ganun lang yung mga yun. Alam ko naman mahirap pero grabe ang sipag nyo sa mga construction workers. Thank you for making our houses beautiful. Thank you for building houses along the way. thank you. May kung nga mapukpok yung simento, kanina pa kami dun. Malamang supervisor ang trabaho ko. Wala? Foreman. At may pinapuk ako. Gusto kang pukpukin ulo nito eh. Ano? Oh! Parang, yung sinusupervise ko. Tama yun, magkano. Bawal. Kita kita eh, tahimik siya eh. Simula nag-enjoy sa nag-enjoy ka sa pag-paint na. Ano, mahilig akong mag-painting sa papel. Kaso nga lang yung ginagawa ko hindi maganda. Kaya mas masaya sa dingding. Ganun. Magandang dating mo sa dingding. Ganda. I'm very proud. Natok Ma'am, kumakain yung buhok mo. Huwag na lang natin pag-usapan. Controlled na po yung sugar ko. Congrats. Thank you. Nag-gain siya ng weight, which is totally normal. It's a healthy weight. Yes, Sa it's healthy weight. Kaya wag niyong anuhin ah. It's like this. Nakakonect siya sa body ko. May nakatusok sa legs ko ngayon. Tapos dito yung insulin. Parang beeper, dati nung araw. Hindi kaya parang Walkie-talkie. iPad. Parang walkie-talkie. Hello? Hindi. Dati kasi parang mano-mano ka nag-i-inject, di ba? Multiple injections a day. So ito, every 3 days na siya pinapalitan. Pero naka-insert na siya, kaya yung sugar niya normal, kaya siya nag-gain ng weight, kaya siya nagiging healthy. Anong babas dyan, ingit lang kayo. Oo, okay lang sa akin kasi healthy ako eh. And you're beautiful, with weight or without weight, any weight, I love you. I love you. But wait, there's more. But wait! Mana-try mo na ba mag-construct ng bahay? Oo. Saan? Pintura. Sa bahay namin dati ako. Saan? Sa bahay? White to yellow. Sa Bahrain? Hindi, sa bahay ni nanay. Ano, every year, bago magpasko, nagpapalit kami. Minsan beige. Minsan, oo. Social. Minsan light blue. Sila? Yearly pala siya nagpipintura ng bagets? Kasi maliit yung bahay, kumbaga. Alam mo, konti lang yung chok. Ayan lang, oh. Okay guys, so that's the end of the video. Sana nag-enjoy kayo and excited ako sa closet ko. Also, malapit na din matapos yung bahay na pinapagawa namin. Yung nakita niyo yung parang 3 floors. May bubong na, may hagdan. At kapag na-interior na siya and ready na siya, itutour ko din kayo dun. So yung bahay na to is parang evictee house. Kung inibig ako ng nanay ko, diba? Di dun ako. Pero wala naman ma-evict. Mga 1.5 months, tapos na din yung closet ko. So baka sabay-sabay sila matapos. So pwede ko kayo gawa ng house tour and also closet tour. Kasi ang dami nagre-request. Nadidinig ko naman yung mga request nyo. Kaso diba, paano ko naman itutour? I-blank ko nga yung gamit ko. So yun. So guys, I hope you guys enjoyed and I'll see you guys in my next video. Bye!